Bandang alas 6 ng gabi ay may nakatakdaring high tide kaya inaasahan ang tubig dagat ay posibleng umabot sa mga kabahayan. Yan muna, latest mula rito sa Tanza, Cavite. Balik sa'yo, Pia. Maraming salamat, Nico Wahe. At susunod, sa gitna ng paghahanda sa Super Bagyong Uwan, pump station sa Cainta. Ninakawan, Yan! tutok lang sa 24 oras weekend. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki. Airplane na naman! Balanding! Balanding sa Pasay, Paranaque. Airplane. Ayaw, luwi mo. Apil po pa video ning ko na. Sa gitna ng paghahanda para sa Bagyong Uwan, pinasok na magnanakaw ang pump station sa Cainta Rizal. Mula sa Cainta Rizal, nakatutok live si Mag Gonzalo. At Diba, ayon kay Mayor Kit Nieto ay hindi na nga mapapakinabangan ngayong araw yung ninakawang pump nila dito sa Park Place, Cainta Rizal. Dahil din nga tuloy-tuloy yung mga pag-ulan ngayong hapon ay sablitan ng inilikas yung mga nasa mababang lugar gaya dito sa Barangay Santo Domingo. Bago na tumilim at lumakas ang ulan dala ng Bagyong Uwan, nag-ikot ang truck ng lokal na pamahalaan ng Cainta para haputin ang mga bata, babae at nakatatanda. Nagpatupad na ng port evacuations ilang mababang lugar gaya ng Barangay Santo Domingo, pero may ibang hindi lumikas. Aba naman po namin mga bata para sa evacuation. May 100 po kami. Ihatid lang namin siya. Oo, sa ngayong kasi walang maiwan sa amin. Sa gamit. Depende po. Pag nakikita po namin yung sitwasyon talagang ano. Kaya, okay naman po mag-dito. Kung kami dito nagpayuwang, pero dito sa amin nagdito lang. Habang naghahanda ang mga taga-Cainta para sa bagyo, tumalisi ang pinasok ng magnanakaw ang pump station ng bayan sa Park Place kagabi. Ginupit nila ang simbate, tinanggal lahat ng tanso, pinutol ang mga kawat at kinuha ang mga baterya ng generator. Ayon kay Cainta Mayor Kit Nieto, pinapuntahan na ito sa installer para magawa ng paraan at umabot sa pagbayo ng bagyo. Aniya, nakakagalit at hindi niya ito mapapalampas. Magbibigay si Nieto ng 300,000 pesos na personal niyang pera bilang reward sa mga pagtuturo ng gumawa nito. Pinalagyan na rin daw ng 24-hour security lahat ng iba pang pump stations ng Cainta. Sa Marikina City, nakapwesto na ang mga bangka na gagamitin sa posibleng pagresponde sa paling bumaha sa Barangay Santo Niño. Nakahanda na rin ang mga nakatira malapit sa Marikina River sa paling magkaroon ng evacuation. Nakatayo na ang mga tent sa H. Bautista Elementary School na isa sa mga pangunahing evacuation center sa Marikina. Kayang tumanggap ng mahigit 3,000 evacuees dito. 24/7 naman nakamonitor ang Rescue 161 para magbigay ng real-time updates at agarang abiso sa mga taga-Marikina. Ibang balik dito sa Cainta, sa ROTC area para nung naitala na baha na abot tupod. Samantala, suspendido ang klase sa lahat ng antas, parehong pampubliko at pribadong paaralan bukas at sa Martes. Bukas Ana, suspendido gibayo-bayo ang ng tinuod. mga offices ng gobyerno. Palay ginarang kahoy, dibangan pagkusog ng hangin. Nagsimula na lumikas ang mga residente sa Quezon City na nakatira malapit sa mga creek at nakatutok live si Dano Pinto. Dano? Bilang paghahanda nga sa Super Bagyong Uwan, ay kahapon pa lang meron ng mga lumikas at nanunuluyan sa mga evacuation center tulad nitong sa Barangay Old Capital Site sa Quezon City. Isa sa kanila ang pamilya ni Julie Tuso na ang bahay malapit lang sa basketball. Mababaw pa ang tubig sa mga hapon. Ala! Ala! Evacuation center na sila ng patrona ang biglang pumasok ang tubig sa bahay nila sa kasagsagan ng ulan noong Oktubre. May pugyan-ulan lang, kunting tubig. Ito, pwedeng bataan nga. Lalo na yung asawa ko na. Ay. Pinasaan ko nila yung asawa ko. Tapos yung mga gamit namin, puro basa lang. Kasi parang nagaglit ang tubig.
Ang basketball court na ito, isa sa hindi bababa sa Pagilis yung tingin niya. ng barangay na kinukonvert sa evacuation center. Ganda na po airplane, no? Airplane, no? Pero ayon sa mga Airplane! Oh, Airplane! Ang airplane! Ang airplane! Isa ipin. sumutuloy. Na, Diskarte ano? ng barangay Iplan isa. patas sa mga Isa? talagang nangangailangan. Hindi dapat yun. So, sino yung dapat talaga na nangailangan yun, nabigyan. Kasi nga, ang nangyayari nga doon, may tent, pero wala namang tao.